So guys, ang CSS is control slash CSS. So ang topic na to karon si CSS na ay tulog ka klase ang CSS guys, which is inline, internal, and external. So yan. So ang inline, so mo na itong inline guys, kining paragraph nga 5. So ang inline kining diri na tang ano siya inline. So tang color nga red. So save, refresh. So mo ni siya inline. Kung pumunta internal diri sa mabaw, diri sa heat, kasi mabaw diri sa heating. So diya ang internal. So na kay style diha. Style. So all paragraph is naka color red. Ayan. All paragraph is naka color red. So all paragraphs naka red. All paragraphs. See, refresh. So yan, paragraph red. So yan, naka-red paragraph yan, red. And then font style, font family models. Save mo to siya. So tanang paragraph matches yung font style. So yan, so tingnan nyo, na-change yung font style. Tapos yung body pwede tini-change na naka font style is all each one is naka font family nga mouse. Save, refresh. So lahat na each one yan, so bago yung style niya. So yan, so each one, lahat ng each one bago, diba? So yan, then yung muna siya ang internal, and then ang external is nasa another file, style CSS. So ang internal is nasa link nga CSS. So pag link sa CSS, mo ni siya ang format niya guys. Pag i-link nimo ang CSS sa HTML, so automatic siya remove na po ang styling. Tapos save,
then press. So nabalik siya guys. Ako siyang ibalhin diri. Save na ko siya sa sa CSS. Pag ako ni refresh, so nag-change. So para mas atong tahan, save, change. So balik siya. So nagana ang ato ang pag-link sa CSS style.